Gimme, gimme. Tikoy, gimme. Ay, nako. Sarap. Husband na mo gimmick kay Kuya. Kapag galing gimme. Sige, ulit. Liwat. Liwat sa. Sa PLSS. Dapat Gimme, si Kikoy. Panahon sa PLSS. May tugtog ka na, may tugtog. Wala siya sa mood. Sa mood? Wala siya na horny. Sorry po. Kapoy siya. Wala ko sa mood, sorry. Oh, sarap. Medyo. Ayaw niya. Hi. We're riding so good. May sariling upuan siya. May dashcam pa sa likod. Back on, people. Look at my drunk brush. Wala, hindi man maklaro. Kasi wala. Ayun, no? Natural, while I filter. Oh, yes. Isang birthday girl dyan. Gimme daw, be. Next, please. Mag-inom ba maganda ano? Gimme. Sige daw. Gimme. Ano, Trio? Gimme. Kaon, gimme. Anong trip natin dyan? Left turn, man! Left turn right. Ay, sakay kami ng swing ni girl. Right turn right. Ouch! Turn right, man. Wala. Wala, turn left. Turn left na naman. Turn left sang. Mo kung na. Turn left. Turn straight. Straight lang. Wala lang. Behave. Igwapo kong backcam ni. Ano ni pag-backcam? Turn right. Oy, street na. Turn right. Tagpo sa mga bukton mo lang ga, no? Wala. Turn left. Tikasan. Ano ko ganun na? Nanikas ko. Big na lang siya. Turn right. Wala sang ma-right jud ko sa mo. Ala. Ay, mahulog ko. Tama. Maluot. Mata ako. Ay lang kong ginatabangan. Turn right. Go, Koy. Turn right, Koy. Turn right. Turn right na. Ay! Wag! Turn left. Dapat na. Isa data. Oh, wala turn straight. Dapat turn straight lang. No,
ang pag-third trip. Sakit guys. Magpahilot sa tuloy. Pamaulan na to. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. We're here now and I'm with my friends. We're at the back of the van, obviously. I'm with my friends. They're here. Nandito sila. Kasama nila ako. Ito yung friend ko na may birthday ngayon. Tapos punta kami, pagtauwi na kami kasi masyado kami pagod. Pagod kami kanina. Ang dami namin ginawa. Oh my God. Ito din yung friend ko. Hi, friend. Friend. At saka alaga niya. Hi, alaga. Isa mo pang friend. At nandito rin ang love of my life. Si Jen. Smile po siya. Sakit ng tenga ko. Bago lang ako nagpabutas May ng tubig na. isang araw. Ito lang. Papa. Hi, kuya. Hi. Side. Oh, we're riding a bumpy ride. Ano daw? We're riding a bumpy ride. Dito yung mga kasama namin. Yan. Ulan good masyado dito ay. Lagi na lang good na daw ulan. Guys, don't forget to like and subscribe. Okay. Kanang ganing. Kuha ka na mo lang pulusin mo mga kuha sa imong page. Si Madam. Ito yung birthday girl. May pa-massage siya mamaya kasi pamaulan kami much. Pamaulan. Pamaulan suck. So, we need to have a massage. Saan tayo magpa-massage, madam? Ito si madam, may talent siya. Yung natutulog siya parang hindi tulog. Ano? Si cute. Si cute eh. Sige ba kung cute? Si Kikoy, manaoy. Kikoy. Si Matek. Hi friend, my talents are in dyan, friend. Woo! Turn right to the right. Napuno na ang storage, ano ba? This is the end of my YouTube channel. Please like, subscribe, and comment, and share it to your friends. Gusto niyong malaman kung nasa kami. Heart, opa, just comment.